Hi, Eunice. Hello po, DJ. Hi, love. Good evening. Sige, Eunice, mag-usap na tayong dalawa. Anong maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa usapang LDR? Ah, Ikikwento ko lang po yung love story ko. Mhm. May ex-boyfriend po ako na byudo siya. May Mhm. anak, 4. Tapos, naging kami, best friend ko yung asawa niya. Okay. As in ako yung, kahit nandun yung asawa niya, is ako yung nag-aasikaso sa mga, katulong niya ako, parang kaming dalawa. Kasi may sakit siya before. Tapos, hanggang sa namatay yung best friend ko, ako pa din yung nag-intindi sa mga bata. Sa akin lahat sila na may pinagkukunan man sila, pero ako yung natulong lang sa kanila. Hindi naman financial. Kung sa may kailangan sa school, pagka wala yung daddy nila, sa akin sila lumalapit na pahinging baon, pahiram ng ganito, pahinging ganun po. Tapos, wala akong gusto sa daddy nila. Tapos, after 1 year, nanligaw yung daddy nila sa akin. Mhm. And then, wala nga akong gusto, nanligaw siya sa akin. Na-develop ako. Pero, bago ko siya sinagot, kinausap ko muna yung mga anak na nagsabi ako nanliligaw yung daddy nila sa akin para kasi hindi nila sabihin trader ako. Tapos, hindi ko naman din akalaing madidevelop din ako sa kanya. Then sinagot ko siya, nagalit yung mga bata sa akin. Inaway ako, basta inaway nila ako, tapos kinontinue ko yung relasyon namin. Hanggang sa nag-decide na akong mag-ibang bansa. Pero continue pa rin yung relasyon namin hanggang tumagal ng 3 years. Kahit nandito na ako sa ibang bansa, inaway nila ako, pero ini-ignore ko lang sila. Pero kahit na ganun sila sa akin, tinutulungan ko sa pasikretong paraan. Nagbibigay ako, nagpapadala ako para sa mga bata. Kahit naman hindi nila hinihingi. Tapos after that, medyo nagkakalabuan kami ng ex-boyfriend ko kasi daw makulit ako, sobrang selosa, ganon, nasasakal daw siya. Di continue pa rin yung relasyon namin kahit na magulong-magulo siya. Tapos nung umuwi ako last year, nakipaghiwalay sa akin yung ex ko. Kasi daw, hindi niya kayang magkaroon ng girlfriend na parang hindi niya kayang isabay sa trabaho niya kasi which is sobrang busy daw niya. Tsaka wala na daw siya sa ganung kasi nga medyo maedad na siya, wala na siya sa ganung bagay. So, naghiwalay kami. Pero nung after namin naghiwalay, continue pa rin kami hanggang this last May. Nag-uusap pa rin naman kami, pero wala na lang yung I love you. Pero nag-uusap kami, casual lang. Tapos last May, meron na siyang girlfriend. Yun, parang nalaman ko lang din sa kanya na may nililigawan na siya. Tapos ilang araw lang, may girlfriend na siya. Yun, masakit. Tapos ngayon yung girl, nagme-message sa akin na kung pwede makipagkaibigan. Tapos po, nung nakatat ko yung girl, na yun nga, sila na nga daw, ganun. Sa akin naman, wala namang problema. Hindi ko naman pwede ipagpilitan yung sarili ko kung ayaw din naman sa akin. Ayun po, tapos nung ayaw na akong kausapin ni Boy. Na parang yung naano ko lang sa kanya kahit wala na kami is, yung makipag-usap man lang ba siya sa akin na wala yung usap ko parang nag-ano lang ako ng closure po ba yung gano'n. Yung ayaw niya makipag-usap. Tapos lahat ng text ko, lahat ng message ko, pinababasa niya dun sa girl. Yun po. Okay. So, anong problema ngayon, love? I mean, ngayon, wala na kayong contact kasi obviously ayaw niya nang makipag-usap. So, anong problema, love? Yun nga po, parang nung ayaw na nga po niya makipag-usap, pero gusto ko pa rin siya kasi doon makausap kasi yung bang basta na lang niya kasi ako, parang feeling ko basta na lang niya ako binasura.
Tapos noong last ko siyang kinausap para lang niya ako kausapin, tama pa ba rin bang singilin ko yung kung may hiram siya sa akin, gano'n? Ano, sorry? Tama pa rin po bang kahit na gano'ng hiwalay na kami tapos may hiram siya sa akin before, puwede ko pa bang singilin, gano'n? Kailangan mo ba? Hindi naman, sa'kin naman okey lang. Pero sinabi ko na rin yun sa kanya. Parang sabi niya sa'kin next month daw babayaran niya ako. Pero para sa'kin, kung bayaran niya ako hindi, okey lang. Okay, then what for? Bakit kailangan natin siyang singilin? I know it's utang is utang. Naiintindihan ko 'yon kasi kaya lang kasi Eunice, it looks like as if you are just trying to find a reason in order to talk to him. And because meron siyang utang sa'yo, meron siyang obligasyon with you, which is yung hiniram niyang pera, nakikita mo yon as a way to keep on bugging the guy instead of leaving him alone. Kasi Eunice, obviously you are not yet fully moved on from this guy eh. You haven't really fully moved on from him yet. Eh siya, moved on na with someone new. So, nagmumukha lang kasi te na every single thing na makikita mong opportunity para habulin siya, para makipag-usap sa kanya, para mag-reconnect sa kanya, ginagrab mo. Worth it ba yung amount ng money na yon for the little dignity you have right now? Kasi parang it really looks like nanggugulo ka sa relationship nila. Okay. Oo, at saka Eunice, yung hinihingi nating closure, close na. Sinabi niya na sa'yo yung rason kung bakit ayaw niya na eh. Tapos at the same time, kahit papaano, alam mo na rin and you were informed na he is now with someone new. So you need no closure anymore. Yung hinihingi mong friendship, hindi na yun makukuha. Hindi na talaga makukuha at all yun. I know na malaki yung pinagdaanan ninyong dalawa. Supposedly, this type of relationship should be or should last at least man lang a lifetime. Kasi sa dami ba naman ng pinagdaanan ninyo, 'di ba? Out of all people, naging ex mo yung ex din apparently ng naging best friend mo. So parang ini-expect mo na this one is for the long run or long run na. Yun nga lang kasi hindi ito yung nangyari. So yung friendship na nabuo ninyo sa dami ng pinagdaanan ninyo at sa taas ng narating ng relationship ninyo, sabi nga natin, no, kung gaano kataas yung nilipad, ganun din kataas yung ibabagsak. So, kung ano man yung narating ninyo, wag mo nang i-expect na maibabalik mo pa yung dati. Kasi there's just too much history between the two of you na hindi mo pwedeng ma-isolate as ito yung tayo ng friends pa tayo. No, sobrang dami nang nangyari between the two of you and I think both of you should move on from it. There's just a lot of memories na eh. Na kapag whenever you guys will talk to each other, it's impossible na hindi nyo ma-recall yung mga memories na yon sa sobrang dami ng pinagdaanan ninyo. It's impossible na pwede nyong matap into yung pagiging friends lang ninyo na hindi nyo masasangge or matitickle yung memory nung romantic partners kayo nung mga panahon na you guys are more than just friends. So I think Eunice, instead of bugging the guy with that amount of money na kaya nga tinanong kita, do you need it? And as of the moment, sabi mo naman you don't really need it. Instead of wasting your time bugging the guy, just use it in order to move on from the guy. Kasi ikaw na lang din yung nag-hold on sa relationship ninyo eh. And dahil ito na lang yung natatanging connection mo sa kanya, yung utang niya sa'yo, that I don't think he can pay and he will ever be able to pay. And even if he would, it will take him a long time, then just let it go. Let it slide. Kumbaga, ibigay mo na lang yan as tulong sa kanila kung hindi mo naman din talaga kailangan, kung hindi naman sobra-sobrang need at meron ka naman din talagang pang-sustain sa sarili mo or sobra-sobra pa, just let it go. Kumbaga, it's a little amount kung i-compare sa magiging stress mo kapag kinuha mo pa yung perang yon. Diba? Maliit na kabayaran lang yon sa pagdadaanan mo para lang makuha siya. So instead of choosing to be in constant pain, kasi every time na kinakausap mo siya, of course, you are still looking for something more. You are still hoping for something more than just
inutangan umutang kind of relationship, masasaktan at masasaktan ka constantly. So if I were you, just let the money go and then move forward with your life. I think naman you are doing great sa ibang bansa Kung ano man tong narating mo, dito ka na lang mag-focus. Kung meron ka namang mga friends or meron kang mga kapatid or pamilya waiting for you, just channel all your energy and attention to them. At least alam mo na sila kayang i-reciprocate sa'yo kung ano yung kaya mong ibigay sa kanila. Instead of giving an effort to someone who will never be yours again, nor will ever be your friend ever again. Naintindihan mo ako, Opo. mahal? Opo, siya nga po gusto niya kaming maging friends, pero hindi ko tinanggap. Wag na, Sabi wag ko, na. hindi. Oo, enough Hindi. na, enough na. Marami ka na masyadong napagdaanan with them. And it's about time na ang isipin mo naman ay sarili mo na. Kasi ang tagal-tagal mo na siyang, ang tagal mo silang inuna Siya, yung Opo. pamilya niya, yung best friend mo na nasa heaven na ngayon. Kumbaga, ang tagal mo silang inaruga, ang tagal mo silang inalalayan to the fact na hindi ka nakapag-concentrate to your own life, hindi ka nagkaroon ng own choices, the fact na hindi ka nagkaroon ng sarili mong liberty to enjoy whatever it is that you have. So if I were you, grab this chance and opportunity na ikaw naman, si Eunice naman, kung anong gusto ni Eunice, kung anong trip ni Eunice, yung hindi nagagawa before ni Eunice kasi kailangan niyang tumulong, ngayon magagawa na ni Eunice. Whatever you've done para sa pamilya ng ex-best friend mo, I'm sure, wherever she may be right now, she'll forever be in debt sa lahat ng tinulong mo sa pamilya niya. But enough is enough. Like everybody else, may gusto din naman yung ex-best friend mo sa'yo, and that is to move on. To move on from all the things na sa tingin mo ay obligation mo nung moment na nawala siya. Oo. Wala ka na doon. Kung ano man yung gawin nila sa buhay nila from this day forward, sila na yon. Right now, si Eunice na lang muna. Kung anong gusto ni Eunice at kung saan papunta si Eunice, doon ka mag-concentrate, okay? Okay po. How about po yung girl? Gusto niya ako maging friends? No. Any connection with them, Eunice, tapusin mo na. Now, if the kids would wanna talk to you, since the kids haven't done anything wrong to you naman, if gusto nila thank you, if gusto nila, tita, mga musta, okay lang. Wala Pero nga if, po kung wala, hayaan mo na, Eunice. Completely cut them off your life. You don't have any obligation sa kanila. You don't have any responsibility. Wala silang right mag-demand sa'yo na you have to be friends with me. You have to connect to me. Wala silang anything na dapat panghawakan sa'yo. So you are free to do everything you want. Pero wag mo na lang i-associate yung sarili mo sa kanila para hindi ka masaktan. Opo. I'm the worst person nga po sa kanila ngayon. I don't care. And you shouldn't. I mean, after everything you've done, you shouldn't care. Kung anong isipin nila papunta sa'yo. Kumbaga, hayaan mo na yun sa kanila. If they see you as a monster, then let them be. Nakakahiya naman sa monster na tumulong sa kanila for how many years after their mom passed away. Kumbaga, hayaan mo na lang yun sa konsensya nila at wag mo na lang din ibato yun sa kanila. Kung ano yung ginawa mo sa kanila, you did it out of goodwill. And when it's a goodwill, hindi mo kailangan manunbat, pero hindi mo din kailangan i-defend yung sarili mo about it. Just let them go. Turn around, turn your back sa kanila, and then just move forward with your own life. Ito na siguro yung hudyat para putulin mo yung any connection na naglilink mula sa'yo papunta sa kanila. Ito na yung moment na yon. Then isara mo na lang yung pinto as you go, okay? Okay. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa boyfriend mo na apparently masaya na with someone else and yet ayaw ka pa rin mawala sa buhay nila for the reason, I don't know why. I don't know. Siguro kasi para pag mangailangan sila ng tulong, alam nilang andyan ka, or nasanay lang sila na lagi ka nandyan para sa kanila whenever they are in trouble. Andyan si Eunice to lend a hand. And right now, si Eunice, as we speak, will let go of everything kasi this time around, iisipin naman ni Eunice yung sarili niya na lang. Ano gusto mong sabihin dito sa ex-boyfriend mo? Salamat lang. Kasi marami ako natutunan sa naging relasyon natin. At saka, ang lagi ko namang sabi sa'yo, huwag mo lang pababayaan yung mga bata. Kahit ganun yung nangyari sa
natin. Kahit ako na yung pinaka-worst na tao sa kanila, mahal na mahal ko pa rin sila. Yun lang po. Eunice, don't you ever think na ikaw yung taong dinedefine ng mga batang yon? One day, those kids will understand that what you did was never your intention. Kumbaga, yung hurting them was never your intention. Hindi mo din in-expect at hindi mo din inasahan nor hindi mo plinano na ma-inlove ka or magka-inlovean kayo ng tatay nila. Hayaan mo na lang sila. Mga bata pa kasi sila eh. They do not know anything better. Ngayon, kung ano yung nagawa mo, yun na lang lagi mong iisip or isipin or ilagay sa puso mo na I did what I did and I did what I did because I wanted to and I just did what I had to. Ginawa ko lang kung ano yung kailangan, kung ano yung nararapat ng mga panahong yun. Ngayong tapos na ako with them, ako naman. Opo. Isipin ko naman yung sarili ko naman. Okay? Opo. Maraming salamat, Eunice, for calling my show and ingat ka lagi, dear. Thank you po. Thank Salamat. you so much. Thank you. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi talaga natin maiiwasan no, na magka-developan yung siguro yung mga taong nagdadamayan sa lowest low ng mga buhay nila. Of course, 'di ba? Sa mga ganyang pagkakataon, you would cling on someone that knows you, that's very much familiar with you. And maybe that's something, ito yung nangyari dun sa kay Eunice at sa boyfriend niya or ex-boyfriend niya that was apparently asawa ng ex-best friend niyang pumunta sa heaven. No mga moment na low si Guy, si Eunice yung nandyan. Eunice showed him the way. Eunice became the beacon of light na kinailangan ng pamilya niya and somehow siguro nga may naramdaman siya, may nag-spark and all. But then siguro somewhere along the road naramdaman niya na things are different when you are friends with someone and when you guys became more than friends. Magkaiba kasi yung magkaibigan sa magkaibigan eh. Nagiging iba din yung treatment, nagiging iba yung ways, nagiging iba yung sabihin na natin actions natin towards those people na we eventually became partners with. Kaya sa mga kabisyo natin, dahan-dahan. O diba? Dahan-dahan sa pag-amin, dahan-dahan din sa mga nararamdaman. Hindi porket siya yung unang-unang taong nag-abot ng kamay ng tulong sa'yo sa mga moments na down ka na, ibig sabihin siya na yung forever mo. Kasi nga, ang kaibigan ay different sa taong minamahal. Dahan-dahanin nyo yan. Kasi yan yung mga tipuhan na once na i-enter nyo or pasukin nyo yung mundo ng romance from friends, you are gonna risk either one of them. It's either you risk the friendship or you'll risk the romance. Kasi you cannot have both. And you wouldn't have both. Kasi if everything goes south, both of those things will go south. So, be careful kung ano yung igagamble ninyo. Be careful kung ano yung isusugal ninyo in order to get what you want. Sa mga panahong sa tingin nyo, gusto nyo yun. At syempre, sa mga magulang naman, siguro take control and somehow discipline your kids na wag maging too emotional or wag magpadala sa emosyon kapag meron silang nararamdaman against a person na alam nyo namang ang ginawa lang ay tumulong, nagmagandang loob, nagpakita ng concern sa pamilya, and yet hindi naman sa isa hindi inaasahang pagkakataon na kayo din naman hindi nyo ina-expect na na-develop sa inyo, kayo mag-explain dun sa mga bata to discipline themselves, or you try to discipline those kids na maging level-headed. Kahit bata pa sila, gawin mo silang kahit papano marespeto at turuan nyo silang maging level-headed. Na hindi mo man maintindihan ngayon, kid, hindi mo man maintindihan yung sitwasyon ngayon, huwag ka munang magsasalita ng mga salitang hindi mo kayang panindigan. Kasi ang hirap niyan, kapag dumating na ikaw sa tamang edad, tas naintindihan mo na yung mga bagay-bagay at nasabi mo na yung mga masasakit na salita dun sa tao, hindi mo na kasi yan mababawi. As much as possible, swetuhin nyo yung mga bata na wag nagsasalita ng mga bagay na hindi nila
kayang suportahan at hindi pa nila lubos na naiintindihan. Kayong mga magulang dapat ang kauna-unahang taong nag-e-explain sa kanila ng mga bagay na hindi pa nila nagigets. Kasi nagmumukha lang silang disrespectful, nagmumukha lang silang mga batang walang kinatandaan, parang hindi dinisiplina ng mga magulang, nagmumukha silang bastos in short. Kaya if I were you, kung ikaw ay magulang and you have to explain certain things to your kids kasi your kids are behaving badly, you have to talk to them na as if ikaw ay kaibigan. Na sinasabi mo na sa kanila ang tama at mali, ang dapat at hindi. Ikaw ang manguna kasi ikaw yung magulang eh. Lahat na ng pagsusuweto dyan, pagdidisiplina dyan, sa'yo na manggagaling lalo na kung single parent ka na. Iyon na manggagaling yan. So you have to step up. You have to up your game when it comes to parenthood. Kasi no one will ever do it. And no one can ever do it but you. Kasi if there's one more person na nire-respect nila at pakikinggan nila, wala na yung iba kung hindi ikaw lang. So up your game as a father or a mother of those kids. Okay?